up mga pips? Darren here and welcome to my channel. And for today, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang BM-800 sa smartphone or Android gamit ang audio splitter. So, yung mga iba kasing gumagamit ng condenser microphone, gumagamit sila ng V8 Soundcard, ng mga phantom power, yung mga ganyan. Well, katulad ko, di afford yun. So, may isa pang paraan para gamitin ang BM-800 condenser microphone. At kailangan mo lang isa ito, audio splitter. So, ang audio splitter nabili ko to sa Lazada. Nasa 130 yata siya. Oo, nakalimutan ko yung presyo, pero nasa around 130 to 200 ganun. So, let's start. By the way, di pa pala nakakonect tong microphone sa smartphone ko. So, una natin gagawin is ang audio splitter kasi may dalawa siyang female socket. Yung isa para sa microphones and yung isa naman is for headphones, headset. Ito yung jack ng microphone condenser. So, ako trinay ko siyang irekta sa cellphone. Tinest ko pero sobrang ang pangit ng pangit ng tunog. Nag-feedback yung microphone. So tinignan ko rin sa YouTube and ito yung most recommended. So, una, itong jack ng microphone condenser, isasaksak natin dito sa microphone socket ng audio splitter. So, susunod naman is itong jack naman ng audio splitter, isasaksak natin sa smartphone. So, ito, makikita nyo dito yung pagkakaiba ng audio quality ng cellphone, ng smartphone sa audio quality ng microphone condenser. So, ito, tetest natin. So, ito, nakasaksak na siya. So, kung napapansin nyo siguro, may pagkakaiba naman talaga yung audio quality ng microphone sa Android kaysa dito sa microphone condenser. So, nung binili ko to, may libre na siyang pop filter or hindi ko alam kung basta ang alam ko tawag dito pop filter. Tapos meron na din ganito na pop shield. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin, kung pop filter ba o yung pop shield. Well, di ko alam, pero para sa akin, sa tingin ko pwede naman siya gamitin ng parehas, pero mas feel ko gamitin yung pop filter, pop shield, para makita yung ganda ng kulay ng microphone. Ala, nakakaano lang yan. Sarap lang kasi sa mata pag kitang-kita mo talaga yung katawan niya. Wala. So, eto, try natin ilagay itong pop filter. So, try natin ilagay. Kung napapansin nyo, di ba? O, naririnig nyo to. Yun. So, itry naman natin itong pop filter. So, ayan. Ayan, nakalagay na. So, di ko alam kung ano kung may pagkakaiba ba yun o wala. Pero para sa akin, sa tingin ko naman, okay lang naman yung audio quality. Sa totoo lang, so, at sa presyo nito, maganda na yung audio quality ng mic eh. For 780 pesos lahat to. Meron ng, may pop shield, meron na ring microphone stand, and yung box ng microphone. So, ang laman ng microphone condenser is meron siyang, syempre, microphone, shock mount, ewan ko nakalagay doon sa box ng microphone is windshield, pero ewan ko, ang alam ko kasi karamihan ang tawag nila dito is pop filter siguro. Tapos meron na rin siyang power cord. So ito siya, yung power cord kasi dito, ayan. Meron na rin siyang microphone stand or holder. So yun lang. Leave a comment kung sa tingin nyo maganda naman tong microphone na to, tong BM-800 condenser microphone. Para sa akin, sa tingin ko okay naman siya. Tsura pa nga lang, okay na eh. Ang ganda nga, sa totoo lang. And
para sa mga beginners na YouTuber dyan, pwede ito sa inyo. Ito, isa pa, recommend ko lang, kung gusto nyo pang gumanda yung tunog itong microphone, bumili kayo ng V8 Soundcard. Ano siya, ito, parang ganito siya, may kita nyo naman dito, ilalagay ko dito sa screen. So, ganyan ang itsura niya. So, sa mga may bagong microphone condenser dyan, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Sa mga tao dyan na hindi afford yung mga sound card, yung mga... Pwede naman kayo gumamit ng audio splitter as a second option for, temporary lang, yung mga ganito. Sana nakatulong to, and leave a like na rin kung nakatulong talaga sa inyo. Tapos, subscribe na rin. Suntukin nyo yung subscribe button and pati yung notification bell. Ewan ko ba, di naman talaga ako YouTuber, pero sana nakatulong sa inyo to. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. Peace, yo, goodbye.